What's up mga paps? So subong adlaw, it's very exciting kay ari di ang mga sikat nga YouTubers. Kay Pamela Swing, kay Kyo, kay Luigi, Benedict Kuwa. Ari di sila kay may ara Fanfest, no? Sort of. Hopefully maka-vlog ako. Bulig-bulig ko to in terms of organizing the security measures. Kay syempre mga sikat ni, hindi ka kapakot balada mo mga fans ga buang-buang sa ila. Mga Ilonggo fans sa ilang mga favorite YouTube vloggers. So, pangadto ko to subong sa Iloilo Convention Center. Looking forward to meet the famous YouTubers of the Philippines. Alright, so ali na kita subong sa Iloilo Business Park. Ma-proceed ako sa Iloilo Convention Center. So, medyo nagadamo, nagiman amat-amat ang mga fans dire. Hopefully, maging successful gini karon. Right, so rin ako subong din sa convention center. Kahulat lang ko sa clearance. Kinasikaso lang din ni ma'am. Alright. Okay, kahulat lang ko sa clearance. Hi ma'am. Mga viewers ko man Thank you ma'am. Okay, alright mga paps. So, I'm with Melvin here. Hey, what's up? Medyo may ginasikaso pa kami So, wala pa man di subong sa Iloilo Convention Center. Mabalik kami nice actually siya lang yung mabalik. Maupod ko siya sa J7 Hotel. So, for me, first time kong ma-meet ang mga YouTubers to. So, yes, excited na ako. Ay, dami subok. Ay, local? Local? Ay, local. Okay lang ka ma? Okay lang ka mo din? Hello. Hi, vlog. Hi, vlog. Ako man vlogger, ako man pero wala ko yung fan. Ikaw lang subong Ikaw lang yung fan ko So, amat-amat na amat-amat dukok mga fans. So, we're trying to control lang. Ari kami subong istorya ako sa head of security nila, si Arnolfo. Okay. Dali na next po ako sa camera. At siyempre, kapangamon mo kung bigo ko, kagwapo. So, siya ng head of security today. Anytime nga kinanlan yung mga bulig sa mga security or mga bounce, no? So, sila ng area team mo, sa likod, na. Jet lag na. Okay. So, ako ni nag-train sila, pero mag-lag ko, ila braso. Tsura lang ang dalag ko. Alright. Okay, right. Okay, thank you. Ilonggo YouTube content creators. Alright, so ga-represent sila, kabulig sila din. Mga pisan-pisan, yung mga bata. Okay, so it's my first time to meet ay na. Kauloya, excited na ako pero hi na sila. Hi po. Hello po. Hi. Hello po. Ma'am. Hi po. Benedict. Ano name nyo? Ernest po. Ernest. Hello po, sir. Hello. Nice meeting you. Nice to meet you. Subscribe! Parang surreal Pinapanood mo lang sa sa YouTube ngayon kasama mo na. Excited for later. Yeah. So, pinatipon lang din sila. Ready naman si Pongpong. Kagang mga security. Okay. Alright. Yes, mga chu. Ay! Uchu-uchu. Vlogging, you're vlogging. Okay. Vlog snapshot po, sir. Ikaw na, kuya. Ano na yun? Ano na yun? Kuya. Okay, sige. Basta na. Tama, tonto na lang.
sila sa mga sa ICC. No, yung mga sa mga fans, kaya mga fans nakahulat get. So, kin-inform ko na lang na nakalakat na sila. So, ayun sila diyo. Kaya matamat na. Alright, so, ayun na. Nagdagsa na mga tao, Ayun na mga fans. Right? Sa likod, may ano daw. Ay, pagod. Slowed na ko diya. Okay. Tamo na fans sa gwa, At ay na. Ay, Ano ka man? Committee? Committee. Wala na, may din ako. Committee. Alright. Ari si Jolimaro na may blatian pa na siya. Pasaway sa doktor ya. Kaya makadtog din siya. Siyempre, YouTube is life. Yes. Gagahod na mga ano kaya rin na sila. Gagahod na mga fans. Grabe no? Grabe mga fans no. Pasaka tato sa mga vloggers. Okay, so dili ang meet and greet sa second floor. Babas hindi kaya ma-meet and greet. Hindi. Okay, greet. Oh, naka-meet na ta. Babay, makato ka din na. Babay. Okay, so dili ang meet and greet. So ang mga YouTubers nagatipon lang din. So, sila in one panel. Okay. Prepared na sila. Doon mga fans makit Okay, ta sila maki. Snake. Okay. Tapos, o dito. Meron. Okay, boys, alert Alert. Oh, ilas ba? Do inugtukang kay mo na. Kali mga fans okay. Fans ni Pongpong ni. Oh. Alis say hi anay siya. Hi. Wala. Bel lot hi na. Wala. Nasa labot sila. Okay na lang, everything set up na din. Yes po. All right. Setup is magid ang mga fans VVIP sa escalator nga ni dayon malinya sila di kadto da. Okay, kuha nila ang exit dito naman sa piyak. Lam, go na pwede na. Okay, so ali na sila. Okay, matamat. Gawild na. Okay, kalma lang. Sige. Agi sa piyak. Girls, excited na mas. Sino gusto niyo i-meet? Let's go! Okay. Relax. Okay, linya lang.
isugin lima-lima na yun namon para ma-control ang crowd. Sino ang inyong ginaano? Si Kyo! Si Benedict! Mo fan si Kyo, no? Grabe. Isang lang. Benedict! Okay, ma'am. Dili ka mo, ma'am. Okay. Perfect. That's it. Sino inyong ginaano? Okay. Sino yung mga gusto din? Sila Ernest, sila Ronald, sila Pong, sila... So pa? Itchira. Now, I shall say, looking hot. All right. Girl, sino ang inyong ginaano? Wow! Grabe, ganyan si Kyoya. Okay lang kayo, guys? Ay, okay lang po. All right. Here we go. Sayo mo na. Sino ang inyo gusto i-meet, ne? Ikaw, G! Yay! May pasta ko! Yay! Yes! Enjoy your Sino ang inyong gusto ma-meet sa sulod? Si Pao! Si Pam, Kags. Oh, wow, okay. Hindi nyo gusto ma-meet si, ano? Lex, my man, dumating ka din. Hey, Lambadad! Kita pa rin kasi sa backstage, no? Rin nagkapagwapa na. Gwapa na sila. Habad! So, ano yung mga musikirot, ha? Hey, yo! Hey, may mga musikiro. Right. Hello, Angel Kim! In the house! Yes! Finally, no? Finally! Inay lang! Inay ka mo! Okay, tapos na! Okay, tapos na! Joke lang. Delete, ha? Gusto gina narasalat. Oh, tunod naman, tunod! Pwede ka hug, pwede ka ma-picture, pero nyo naman pang selfie nyo, ha? Okay. Pwede ka kiss! Sa iya. Worth it, man, worth it. Alright. Picture, tanan. Picture. Nakahag ka mo sa mga favorite mo. Too much mushrooms. Oh, shrooms. Too much shrooms. You know what they say? Too much room makes you big. Hello. Hello.
Ha? Okay, sige. Ano naman daw kina-pre-over niyo po? Mga bodyguard ko lang sa likod. Sige. Okay. Monisa, monya boss. Alright, so nag-perform pa tong mga local vloggers Here na lang me. So, subong nga mga guest na nato ng mga sikat na nga vloggers ang manaog. Hi So, guys, abangan nyo man ang akon nga pakulo ah. Mag-upod sila sa akon, ako na. Why hindi siya pulo sa tao? Hindi na ba siya paka? Okay, Rana. Oh baby, you forgot about me, but I won't forget you. You said that you love me, I know it was not true. I've been feeling something, baby, it's the way you. So, this is it. Yeah! My boy Jiro. Good luck. Okay lang. Kaya. Kaya. Kakayanin. Balik kayo dinagyang. Masaya dito. Masaya po kahit dito lang sa inyo. Oo naman. So, ay sa mga secret passage ng convention center, no? Okay. May mga secret passages. Okay. Okay, sa elevator. Vloggers first. Okay. Oh, vloggers. Vloggers makam. Hi. Hi, Dad. Hello. Hi po. Wala kon, ano talaga nun? Wiggy sometimes. Wiggy sometimes. Okay, batch 2 naman ang sugato na monde. Ayun na.